So dito ba nakikita ninyo na malaki talaga ang pananagutan ng Esfelapco sa taong bayan? Do you see that? Ano ang nakikita niyong ano kaya? Opo. Ano ang pagkukulang nila dito? Kasi doon sa hearing, parang ang nakukuha ko, parang nabigla tayo. Dapat nagkaroon sila ng social preparation na unti-unti nilang ipinapaliwanag, inihahanda nila at hindi nila binigla. Pero parang beyond that Hindi pala siya usapin lang ng binigla. Kung di pati yung batayan ng pagtataas, parang dito sa inyong paliwanag at dito sa ERC decision, parang walang batayan ang pagtataas. Tama ba ito, Mayor V? Opo, kasi nandyan naman po yung sulat ng sagot ng ERC. Siyempre, nakakalungkot nga lang na iisipin na paano kung hindi po natin inaksyonan ito? Eh di parang ganun na lang, yung tatanggapin na lang natin kung ano yung ipataw na ano sa atin na kung magkano na lang yung ipapataw nilang presyo, kung magkano yung kinonsume mo sa... Kasi ako, meron po akong bad experience. Di ba, non-operation po yung hotel. Okay. 2019 nata po yun kung di ako in fact, sinabi ko po yun sa Esfelapco mismo. Sa pag-usap po namin. Sabi ko, china-charge nyo po kami kung hindi po ako magkakamali, 800,000. Non-operation po kami. Nag-write po kami ng letter sa inyo. Tapos, sabi po ninyo na dahil summer, ganun talaga yung binabayaran namin. Wala nga pong operation. Hindi kami nag-ooperate, nakasara. Tapos bigla nyo na lang po kami siningil kung hindi ako magkakamali, 65,000, 85,000. Tapos, para po nanghuhula lang kayo dun sa presyo sa pagsingil nyo. Tapos sumagot po yung si Sir Erwin. Sabi niya, hindi, nagkamali kami noon. Sabi niya, paano po kung hindi ko nireklamo yon? Hindi, babalik naman. Sabing ganon. So yun. Ganun po yung... Hindi, kasi po tayo, especially kung ako po hindi nakakaintindi sa ganyan, what more yung nasa baba? Siyempre po parang walang kalaban-laban na nakatali yung mga kamay po nila na... Kasi kung hindi ka magbabayad ng kuryente, puputulan ka ng kuryente, di ba? Opo, so yung ganon. Nakakalungkot, siyempre po ako, nakikisama din po ako sa mga colleagues natin dito sa San Fernando kasi kagaya din po natin silang negosyante. Pero siyempre, napipilitan po akong, siyempre, napipilitan akong magdesisyon, siyempre, para sa mga nakakarami. So yun, nakakalungkot lang na dito pa sa term ko nangyari. Kasi siyempre, kahit paano, no, may masasagasaan tayo. Pero siguro, maganda rin sa term ninyo kasi ang dami palang pagkakataon in the past. Hindi naman sa inuungkat ko yung nakaraan, pero nung binabasa ko yung ERC order, kung ang usapin ay mula pa 2014, pagkatapos ng 2021, nag-show cause order, at wala ring naging sagot o tugon ang Esfelapco, siyempre, nagkakaroon ako ng question bilang isang individual at bilang broadcaster din, bakit hindi ito naungkat noon? Kasi sabi ninyo, ba't nataon pa ngayon kayo ang mayor? Hindi ba? Maaring dahil kasi nung nakaraan, medyo, ang vice mayor nung nakaraan, isa sa may-ari ng Esfelapco Of course, gusto kong itanong din ito sa Esfelapco, hindi ba? Hindi kaya nakaapekto yung bahala na po silang sumagot. Parang, siyempre, nung binabasa ko to, ano nangyari dito? 2014 pa pala at may show cause order na noong 2021. Hindi ba? Pero hindi sila tumutugon. So if you can see, ma'am, no, the show cause order was issued on November 16, 2021. Yes. And Esfelapco simply did not make an explanation. Yes, they did not. Yes. They did not say so, anything. medyo ERC has that is the sole and it's as a sole jurisdiction pagdating sa ganyang usapin. Yeah. Yet it appears Esfelapco disregarded
the show cause order, given that even until now, wala pa rin silang naging paliwanag dyan. Exactly. So now, na-issuean na naman po sila ng another show cause order. Oo. As a result of the... Yes, the letter The and the findings letter, and the oo. findings of ERC based on the previous PSA. Ang ano dito, nung una, during the hearing, but you left already for another schedule, no? And during my dialogue also, interview with the members of the City Council, nagtatanong ako. Sabi ko, ano bang mandato ng LGU? Anong pwede niyong gawin? Hindi naman kayo kasama doon sa mga flow. Kumbaga, kung pagdating sa hindi naman kayo, wala naman nakalagay sa batas na kailangan muna kayong konsultahin. Wala naman nakalagay sa batas na pwede kayong mag-intervene sa pagtataas ng presyo. Tinanong ko pa nga, are you willing to go to court para mag-file ng restraining order para dun sa February 1 na pagtataas? Ang sabi nila, hindi naman nila gustong makarating pa doon. Kanya, ang banggit nila Councilor Macalino, kanya daw sila ay tuwan-tuwa at kayo ay talagang, ang aming mayor, sabi niya, ang ating mayor ay talaga nagpupursigi na pigilan talaga ang pagtaas ng presyo ng kuryente. Yun ang sinabi nila dito nung in-interview ko sila. At sinabi nila na sana nga nananalangin sila na magkaroon ng resulta yung inyong ginawa at pati daw sila ay susulat din. Pero apparently, hindi na naghintay yung ERC ng pangalawang sulat mula sa City Council at tinugunan na nila yung inyong pagpunta at ang inyong sulat. Nagmakaawa po talaga. Inasahan nyo ba? Inasahan nyo na magiging paborable ang magiging desisyon? Kasi po, talagang malinaw po kasi. Kasi lahat po talaga, tinanong ko, kahit medyo nakukulitan na yung, sabi ko, ma'am, pasensya na po kayo, huwag kayong magagalit. 26 na po ngayon, kailangan namin yung resulta. So the day after yun pumunta, kinabukasan din. Meron ng tugon, meron ng order. Hindi, sinulatan na po yung... Teka muna, is this unusual? Kasi parang Wala pa pong order noon, sinulatan pa lang yung... Yeah, but what... Kasi yung order kasi 27 The speed, no? Hindi Oh, po, the speed by which? ganun ang in-explain nung sa di ba? Paano? Well, ang ERC naman po kasi, meron siyang, although kahit sana hindi kami sumulat, meron silang mga tinatawag na commission-initiated investigation. But what happened here, Pero for yung the sulat past- ni Mayor, no? For the past so many years, was there any commission-initiated investigation? As far as Pilato, wala Apparently, tayong there was nalala. none. Oo, wala. And even dito sa order na to, there was no mention of that. Ang sinasabi lang dito, yung show cause order nung November 2021, di ba? Parang walang no. Wala pong So walang kamukha nung nangyari ngayon. Oo, walang ibang nagreklamo, walang ibang nagtanong, hindi pinatawag ng council ever, ng city council na nakaraan, ang nakaraang mayor, si Mayor Edsa, if I may say his name, wala ding naging letter o walang naging complaint at all during that past period. This is the very first time that the city mayor complained in behalf of the Fernandinos, the people who will be affected by this Let us increase. also say, ma'am, na meron talagang nakitang ERC ng urgency. No? That's why after the letter and visit of And because you Mayor, showed, nakatulong yung mga yes, yung mga, sulat. di ba nag-signature campaign kayo? Nakatulong yon ng malaki. dahil supported, corroborated po yung ating Yes. reklamo. Ilan ang mga Fernandinos na pumirma doon sa... FIDOA po, Homeowners Federation. Okay. 130 yata sila. Talagang umikot po sila na para Okay. mapapirma lahat ng presidente nila. Tapos 35 barangay captains. Nakapirma din. Nakapirma din. Tapos PAMCHAM, nakapirma Okay. din. Yun. So This is talagang yung mga sektor na pinakamahalaga na dapat magsalita, na pinaka-affected, yung mga homeowners, ito yung mga households, di ba? Yung PAMCHAM, yung business, sector. at yung 35 na barangays. Sila ang nakapirma. At pati kayo mismo nagdala nun.
Yun ang nag-make siguro ng difference. Yes. Hindi ba? That has significantly helped, no, in the resolution of this looming problem, no, this rate hike. Malaki po kasi bagay yun na pinipersonal. Yes. Pinipersonal ng kamukha po ni Mayor, pinersonal niya ang pagpunta at paghatid ng sulat sa ERC. Kasi kung maaaring by ordinary mail lang yan, O kaya hindi. meron lang inutusan. Inutusan, Oo. maaaring. The importance and it only speaks that the mayor herself delivering the letter speaks of the importance of the and significance of the letter. Sabihin seryoso. Oo. So marami pa po, actually, madami pong aspeto to. Kaya, ma'am, ang naging Gusto ko- epekto po Okay, nung sige. dahil natawag na ineligible contract, tatama na po dun yung hindi dapat sila, hindi nila sinama dun sa retail rate. Dun sa 10-year period, ma'am, retail rate yung generation cost. So, ibig sabihin, ang implikasyon nito, merong na-charge sa mga Fernandinos na hindi dapat binayaran ng mga In excess in excess. of what was supposed to be the limit kung ineligible ang contract. Yeah, Medyo meron- may mga terms po dito. May formula kasi. Opo, may mga terms na Oo. medyo yung time Yeah. of use, TOU, Yeah, no? TOU. Ito, Oo. tinitignan ko nga, kanina ko pa paulit-ulit binabasa eh. Medyo Meron siyang sinasabi dito, in the case of ineligible supply contracts, generation costs from such contracts shall include the kilowatt hours pertaining to ineligible contracts pegged at the DU's load, weighted average, NPC, TOU rates, or the actual rate as billed by the IPP, whichever is lower. Oo. Tapos dun sa dulo, nung binabasa ko din, pinababalik yata yung na-over, Yes. yung overbilling. Opo. In excess of what was to Kasi be. overbilling yon. Di ba? Opo. Yung in excess, medyo cute lang pakinggan yung in excess, pero dahil legal, no? Pero ang totoo nun, nag-overbill pala. Based on ineligible contract. Yes. Oo. Based on, hindi ko naman ito hindi ko opo, naman opo. interpretasyon ito, ulit-ulit ko siyang binabasa Ganun ang lumilitaw Sabi niya, dito, shall not charge or collect from its consumers generation rates that are higher than the time of use, TOU rate, in Luzon, pursuant to the Commission's order dated 16 February 2009, in ERC case number 2009-004RC for its unapproved PSI with APRI. APRI. Yun po yung... Pagkatapos, number 3, immediately refund Yes. Oo. all generation rate collected in excess of the TOU rate from January 2014 up to the last billing prior to receipt of this order. So meaning, January 2014 to December 2022. 2022. Ang haba nun. Actually, kanina nga, nung na-receive ko po yan, syempre, no, na-excite ako. Pero syempre, hindi naman po ako lawyer kasi hindi ko naman maintindihan yung whereas na yan. No? Sabi ko, hintayin natin si Attorney Jet para siya yung mag-interpret. Diyan, baka mali yung basa ko.